guys, in the vlogs ni what's up guys. So for today's video guys, magbasa na sa narita drawing libro. Ang kwento ni Puti. Papauwi na ako galing sa paaralan at abala sa pagtalisod. Pagtalisod? Usa man ni ma? Bot pasabot? Ako daw ni ko ano pagtalisod ng maliliit na bato sa daan ng makasalubong ko si Puti, hindi pa puti. Ang pangalan niya noon para sa akin, isa lang siyang madungis at kulay abong aso. Abo, yang green. Abo green juga abo. Naday green nga iro. Oh. Ay kapariha day ni ko ano. Pero puti ade ay ito. Madungis gani kan. Bulingit ba? Abong aso. Abuhon. Abuhon sa Bisaya. Nya. Abo. Kani ay umaalingasaw ang kaniyang mabahong amoy. Nalisbo daw. Halatang galing siya sa pangangaital. Usa na? Ngalakal. Sabi ko daw pangangal. Kal. Masura ba? Ang iro kanang sigig anak ba? Sigig anak oh. Ngalakal. Nagkakita akong papi anak. Nangilkil siguro. Nangilkil. Nasayop siguro sila ane. Nangangalakal. Masura ba? Nang basura. Aw, siguro. Sakto ako ah. Aw. Nanguma og basura ba? Para makaon. Siguro. And natakot ako sa kaniya. Baka bigla na lang niyang ako sa kamalin. Adlok ko siya sa yan. Ang batong ba? Ang batong ba? Sa kamalin. Iniwan ko siya. Naglakad ako ng mabilis pero sinundan niya ako. Kahit saan ako lumiko, sumusunod siya. Kapag huminto ako sa paglakad, hihinto rin siya. Nagmadali akong makarating sa bahay. Mabilis akong umakyat ng bahay. Saan di na ako nasundan ng aso. Agad akong nagtungo kay nanay para ikwento ang tungkol sa madungis na asong nakita ko. Iniwan ni nanay ang kaniyang tungkol sa madungis na asong nakita ko. Iniwan ni nanay ang kaniyang tinatahi. Tingnan daw namin ang aking kinatatakutan na sa puno
ng hagdanan ang aso. Hala, na daw sa puno, nasa hagdanan. Nasundan pa rin pala niya ako. Biglang sumilang ang ngiti sa mukha ni nanay. Di ko alam kung bakit nagbahag ang buntot ang aso. Buntot. Kailan ang buntot? Ano buntot? Ikog. Ha? Ikog. Na nagkuan daw. Kilo-kilo. Nagbahag. Basta nagbahag? Nga na, nga na, bahingan na. Tindog ang kuhan. Yang ikog na. Wala milihok? Oh, tindog rara. Wala ba, ano ba? Kilo ba, kilo. Buntot ang aso. Lumapit siya na sa amin ni nanay at sinimulang amuyin ang aming mga paa. Sumot daw, ang iyang mga tiil. Ungot siya na Ano ba? Nga na. parang gutom. Nagutom na takot pa rin ako na sa kanya. Ayaw ko sa kanya. Pinapanhik ako ni nanay. Saka, Siya na raw ang bahala sa madungis na aso. Bye-bye. Thank you for watching. I love you all. Mwah.